Cute yan. Medyo slow yung bago namin assistant. Si Che, mukhang natutulala yata dito sa laki ng bahay mo. Ay, nako, basic. Maliit na bagay. Ito, ano? Ay, ito. Yung gusto kong makita. Ay, malis ka rin. Fatima ka. Hindi si Fatima ang pangalan mo. Diyos ka, kaya tayo nito. Kaya nito. Ganda to ganyan. Ganda ng ebro. Ako. Ayan, magmadali ako. Hindi naman. Sige ba tayo ng pangit? Wait na pa yan, ma'am. Oo. Sige, sige. Ano ba ang Ladies, ma'am. Oh, ang inyong susunod na mayor ng Maynila. Magbigay pa kayo ito. Alam, sila yung gumawa mga kanik-kanik ko para sa kampanya. Sobrang ganda. Diba? Sakto, ma'am. Gusto ko magpagawa ng talent. Ay, kaya naman sila. Parang kailangan ko ata ng bagong kanta. Sir! Tutulala ka na po kayo. Don't touch me. Let her do it. Sir? Bago lang siya, ah. Baka hindi pa yan marunong. Madam! Magaling! Magaling mo yan! Magaling? Oo, mahusay! Mahusay? Ay, ako mismo ang nag-train. Ay, kung sa gano'n. Dapat gawin na natin ito. Ay, ano na? Sukat lang. Ikaw ang mag-train. Kaya mo na yan. Alam mo, habang ginagawa na ganyan, dali natin kapatay natin. Sila, tingnan natin kung kasya sa lahat, shapes and sizes, ay mga ibang. Small hanggang 3, lahat po pinagawa namin. Kaya hindi lahat siya. Sige, ma'am. Tama ba? Ay, nag-i-excited na ako. Are you ready for it? Ano na trabaho? Finally, I have you all to myself. I've got no sleep. You done? That's good. What are you waiting for? I know what you're doing here. Dito ako para magtrabaho. Naku, ako nisipot na. Ano ba talaga trabaho mo? Nasaan yung CR? Sa dulo po kaliwa. Salamat. Welcome back our idol host, Robbie Domingo. The search is on para sa future TV idol ng Pilipinas. Together with the legendary Momshi, Jolina Magdangal. The mic is on and the stage is set. For the first time, ABS-CBN presents Idol Kids Philippines! Idol Kids Philippines. Abangan ngayong Hulyo. Para sa pamilyang magbuhat. Para sa pamilya ko. Kagiling na sa. Ano ka? Kagiling na sa birthday ko tayo na. Kakalit na ako dun eh.
Ilang oras po kayo mag-uwi? Latest siguro. Hands low ba daw tayo? MMK, Sabado, 8:30 p.m. Winner ang saya at inspirasyon. Mga babad sa pawis. Ang asin niya. Ha? Dati ni Coco, hindi ko lang imposible man siya. Hindi kaya na dyan, ex. Ang ganyan. Ay ka. Imposible man siya. Basta ganyan ang gas. All free. Ito? Asan? Imposible. Imposible. Kaya. At ngayon, confident na tayo masarapin with all-in-one galing-galing sarap. Kaya naman ang pamilya, magkapa. It's magic! 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Ano pag lumabo ng mata? Ito. Iyo Executive Optical. Extra Eye Care. State-of-the-art facilities. Affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you that. Love your eyes. Ma, pa, boyfriend ko. Boyfriend ha? What do you bring to the table? Ito po. Welcome to the family! Ano yan? Ganon, commute hanggang suyo gamit Luis. Sa pinakabago, Surf Pack Fresh and Glow. May 3 times amoy power shield, kaya kahit ayos. All new Surf Pack Fresh and Glow. Gising na! Sa sarap ng Nissan Ramen. Fill your morning with good vibes. Pag Nissan Ramen, good vibes ang gising. How can you help nurture higher intelligence? Give your child EmpaGrow A+ with NFGM and the highest levels of DHA to help build faster brain connections. EmpaGrow with NFGM helps support higher intelligence for your A+ child. Ready to enjoy more chicken joyce moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Chicken joy. Try the new Chicken Joy Puffy Bears. Sabi ni Doc, health eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi nito, kunahin ang immune system. Immune Pro, tulog para 100% immunity. Magtiwala sa Pro, sabi nito, Immune Pro. Hindi lang yan. Anong ang choice mo? Sarap! Spicy at sweet and extra hot. Only sa brown crackers. Choose your account. Ang sipag, kailangan may pinaghuhugutan. Coffee ko black, 3 in 1. Buhay! Buhay! Buhay. Buhay! Coffee ko black, 3 in 1. Ang kape, para buhay. Ang gold ko. Good day for a date. Bad day for a date. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gusto gawin sa buhay. Pero hindi ka nakakal mo. Mag-Bever, Tattoo Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Bever Tattoo Plus. Superboy is here! Don't worry. May superhero ang washing machine natin. Brings more cleaning power. Mas tanda naman siya. May fresh fragrance pa. And brings. Unselicious! Ang bango. Ang sarap. Kapag may pencil sandwich. Ang study time. Hansily ever after. Hansel, please!
needs repair. Taas ang lagnat. Ingat sa dehydration. But Rivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Rivalite. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Rivalite. Rivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Rivalite. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Yeah, if you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day. You're back in EA Sports. That's innate.ph. I happen to like doing this. Hashtag sex. Why not? Okay, okay. Boyfriend mo yung Ryan. It's not about the thing. Nagtutulungan mo. It's not your secret. Tutulungan niya ako sa pagkasira sa bahay ko. Diba? May bayad pa ako. Mag-long hair style tayo for the show. Hawak ko ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Sobrang sakit. Relax na. Class deals with the clear cause of pain. Panatag ko. Sobrang sakit. Panatag sa panatag. From Tyson. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Relax na. Class deals with the clear cause of pain. With care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa panatag. From Tyson. Your playground? Now online. FAPH has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Let's innate.ph. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Don't do it to your scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smooth hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Alam ko hindi na babalik si Olivia. Ginusto niya yun. Baka ako. Hihingi ako ng tawad sa ginawa mo. Alam mo hindi mangyayari yun. Hindi ko na inasahan. Marami kang ginawang kasalanan sa pamilya nito. Kaya hindi mo hiningi ng tawad. Kaya huwag mo inasahan. At huwag mo sisihin kung hindi ako hihingi ng tawad sa'yo kapag kampi ko kay Olivia. Pero tama siya. Mapagsak ng pamilya natin. Susukat mo na naman sa akin na ikaw ang nagpapakahirap. Ha? Madalas ko na marinig yan. Basta, uulit-ulitin ko sa iyo yan hanggang sa kamatayan. Wala nang suporta sa atin ang mga Montenegro. Wala na rin tayong pera para sa kampanya. Kung hindi mo binigay, ari-arian natin sa kabit mong si Matilde. Hindi sana tayo mga problema ngayon. Kung tumaas ang sa ating mga Montenegro. Mag-isip-isip ka nga, Gustavo. Napakawalang utak mo. Leche ka. Lechika. Ano pangalan? Lisong Sun TV. Good evening. Ganda ka. Sa kayo na lang magtrabaho.
Ilang sekretary ako. Salamat na lang po. Tumatanggi ka. Alam mo bang walang tumatanggi kay Gustavo Guerrero? Ibibigay ko lahat sa iyo, Matilde. Lahat ang gugustuhin mo. Huwag to. Papampay sa inyo ng may ganap natin. Pinapangako ko yan. Sorry. Lahat ng babae na bumayari namin. Ang kasi mo sa pangalan ng Rivera. Ipangalan mo kay Matilde Asuncion. Hindi. Mabibig. At maslain. Katawan. Nasaan ka, Matilde? Hahanapin kita at ang anak namin kahit nasaan ka pa magtago. Akin na lang, Matilde. Akin lang kayo ng ating anak. Matilde, natutuwa naman ako dahil hindi ka pala ng tao. Kaya ko, mapapatawad ko. Ewan ko sa'yo, Roda. Kahainan ka rin ng pagkain na din ang pagkatao mo. Paano naman yung mga panahong sinumitan ka niya? Matuto ka naman kumilagis ng tao. Natutuwa lang ako kasi minsan yung mga tayo ko. Alam mo yung sabihin niya, may mabuti siyang kalooban, hindi lang kasunod. Roda, tula ako sa tao mo. Sala sa init, sala sa lamig. Kaya ano, tapusin na lang natin ang buwan ng renta natin. Pagkatapos, maghanap na tayo ng ibang matitirahan. Sa dami pa naman ang pinagdaanan ko, hindi ko na kayang makisama sa ganong klaseng tao. Kuya? Kuya? Binigay ko na sa kanila yung ulam na pinaluto ko para sa kanila. Ang gusto nila. Ewan. Iniwan ko na lang sila doon eh. Kasi, mukhang magre-reklamo ka. Alam mo kuya, parang mawalang utang na loob talaga. Tuturo sa inyo, kung dapat naman kami magkaroon. Dahil kung wala sila dito, makakawa ng ilang. Oh. Kuya? Kasi dapat check up ka na lang yan sa nararamdaman mo. Hindi po maganda yan. Nahihimatay ka. Buti po. Lagi nandito ako. Ma'am Jean, Wala. good evening. Dala lang siguro ito ng kuya. Kung mawag din niya eh, bahala na ayos ako, di ba? Sige na. Free what's ours? Fee. Kulang. Yung pagbigay, dapat sa kapwa.
saya. Sabi na ako, dumating pa na makita na rin natin yung pagmamahal. May ganun ang nagpapalitan. Sinabi ko sa akin na nasa kayo. Sabi ko sa kanila, okay na sa akin si Grace. Wala akong kilala na sa Pumunta ka sa Santa Maria, may makita ang rest house na makikita na nila lang si Miranda para si Ana at si Grace. This was the most explosive showdown. The first batch ng ating semi-finalists live na live. And Manila. Fuego Eterno was on the same stage. Only Santo Domingo. Owen Orville. The amazing duo. The amazing twisters. Level up ng labanan. Pilipinas Got Talent. Live semi-finals. Nagmamadali pa. You want great hair? Right here. Pantene Supplement Conditioner with vitamin and collagen. Use that to chat easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Age can't stop you from being Myra Ultimate. Myra Ultimate with astaxanthin, 6,000 times more powerful than vitamin C. Now nothing can hold me back. Myra Ultimate. Ang chicken na to. Mas malaki na ito. Mas pinasarap na. Unfair! 99 pesos lang. Sa sobrang sarap ng black coffee na may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic ang black coffee na pinakamasarap sa tamang sarap. Sarap naman siya. Pinakita ang kinaskas mo pa. Switch to L'Oreal Power Liquid. Ari, hindi mo pa sayo. Dong. Lower the spot sa washing machine. 70 lang luwas ang L'Oreal Liquid. With aging, nagkakamuscle decay which could lead to higher risk of illness and cycle of weakness. Making sure goal and strength from the HMB and why aging. Help with the cycle of strength. Pag mag-inasal, sige inasal. Masarap ang kain. Dahil sa iyong tamis at iyong lamnam. Usod ka sa iyong sarap. Yan ang kain mag-inasal. Tara! From one version to another, we can become greater. Like the new Green Taste One. Ngayon mas creamy at mas makape. Tamang timplang mas pinasarap. Ikat ka sa mas pinasarap na Green Taste One. Sa serving sa coffee, serving sa Harang, Ma'am Jean. Good, new, good, now, fresh. breathe. Hydrate. Katang-katang. Spring Page 9 drinking water. Find your balance. One bottle at a time. Nature's Spring pH 9 drinking water. Available nationwide. Astaxanthin helps
Straightening, color, curve. Is damage building on your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Celeron intense repair. Biotin hair that penetrates hair strands. Reverse the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Just apply intense repair. Flex ko lang sinagala at lola. Okay sana kung okay na sila, pero hindi may iwasan ko. I have something for that. Lemons for kids na good tea syrup sa upuan chika ng mga bata. Lemons for kids, gawa sa natural na lagundi, inutura mang pinalalabas sa plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, let's go lemons. Pelmix TV playing. This is fried chicken. And here's one for good and with one of the best sauce. Why change things up? Because I can with Cream Cell's best ever damage repair made with keratin and 8 million is in the house. Good evening. So whatever the hairstyle, hair color, over damage with Cream Cell Salon Expert Daily Treatment. I happen to like it. Gusto ko ba? Casual sex. Why not? Okay, pagi. It's magic. Marunong sa'yo. Damo. Similar Kids School, United Active Science supports faster brain connections for faster learning. Their playground? Now online. But if we test over 1,500 games, secure, fast game links, meron pang pay for fun option here all the games. That's spending. 11 million in the house. Good evening. Mommy, pag-tepa no shake formula ka. Lagi kasi si Tagus, kaya no worries. That's like no shake. Ang galing ng Debra. Pagdating sa lahat, pag no shake formula, Debra. Lagi kasi si Tagus, kaya no worries. Dahil 100% dissolved RSM of no shake formula. Kaya that's like no shake. Ang galing ng Debra. Thursday, baby.
Ma'am Jane Liswayan, dito ako sa iyong video sa Play All po. Ito po Ma'am Jane, oh. Hayaan ko lang ha. Hindi siya nakakain, tululuwa. Parang agad. Sa bata siya is maging honest ka, palagi siya hindi ng tulong sa magulang. Ako ang office worker, nagaraan ko ang batang Japo na tratulan. Ako mapatrabaho bilang pamilya, pangmataran, may fire. Kaya daycare worker ang Tacloban. Inspirasyon namon ni Tanggol, na magtrabaho nito para maabot niya ang ako ninihiwa. At sa kami mga aral ko, sinabugan yung pagmamahal sa magulang, nagtatangkot sa kapwa. Dito ako when the sun goes down. Ma'am Jane. Hayaan ko lang ha. Hindi lang ako mag-comment kasi hindi ka magko-comment sa Play All. You're welcome, Ma'am Jane. Malinis! Nagulat pa ako sa puso'n. Hindi na ako nakakahiya. Use Head and Shoulders na Delavada for consistent pain. Katigon for good dahil 100% dairy-free ka. Sa mga pamilya ko. During my time at Macdo, integrity was part of the everyday work. College training gave the opportunity to try to be the best version of myself. Hey, Bert. Coffee late? Yes, you are my coffee. Ang bata dito, may gagaling pa sa tulong ng New Laptop 3 Plus. May dalang DJ tulong nagagaling. Ang Vivo Plus sa tulong ng Laptop 3 Plus. Hello, anak. Walang nakakalabas sa siguristang mommy. Advance sa lahat, pati sa upo. Kaya Solus Advanced dapat. Madaling maglinis ng box. Kaya mabilis na gamit sa upo. Para sa sumisang tulad ko, Solus Advance. Madaling maglinis, advance magpagaling. At this is Sakay na. Nasa bakong pamilya dyan. Biganin ko kita. Parang surf fan ko na mas biganin pa. Mas biganin, kaya mas lumago. Budget ko, dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you. All new Jollibee Chicken today. So meaty. So saucy. 69 pounds. Ang batang ganito, Rent mo na. di susuko. Ang batang ganito, tuloy ang tibay mga. Very Period friends can't stop a pro because she's an expert. She trusts Sky Pro, the only guy who prescribed feminine wash with Organsity Movement for long hour, tri-hour protection. Gaia Pro, the pro in period protection. Hopico Blanca, the #1 creamy coffee in the Philippines. So creamy. Leader sabi, no good yarn. That's why it's the #1 creamy coffee.
supports faster brain connections for faster learning. Your playground? Now online. Epicate has over 1,500 games. Secure, fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swipe nito. Let's create.ph. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Down ceramide Ma'am Jean, dito pa rin ako sa When the Sun Goes Down. penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Down ceramide intense repair. Sarap mag-road trip. When the sun goes down. Flash gives you your consulate. Look here. Sobrang sakit. Flash gives you your consulate. Look here. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sexy, sarap, sulit. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na sa San Marino corn tuna. Nasa Rainbow Plaza, ang bago Pinoy Crop Walk. A live stream anytime, anywhere. Pwede manalo. Pwede pag-hit ang premyo. Kaya download the app and play through RainbowCrop.com na. Body pain, use Alakas. Direct penetration of ingredients. Relieves pain immediately. Takes long lasting relief that lasts up to 8 hours. So pain that massage alone can't relieve. Use Alakas. Relief that sticks for up to 8 hours. Ma'am Jean, playing pa rin. National 6. Why not? Bugay lagi. Ang ganda ng Hong Kong, oh. Parang dito din sa amin sa Guimaras. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you're going to do it. It's game day. We've been 88 sports. That's 88.ph. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na akong mag-dandruff. At pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A two-in-one solution with bikini oil and aloe vera to remove dandruff, tire healthy, smooth hair. Okay? Pagod na
Ganda, Romero. Wala pa. Mabuti pa siya ang isip ko walang kaalaman sa politika. Mas madali ko siya babay. Baka mamaya niloloko na tayo. Yung pamilya niya, kung na-epekto na tayo, baka yan. Pag nakapwesto ka na, mapoprotektahan mo lahat ang negosyo ng mga kumpanya. Hindi na talaga ang tayo na mga portfolio. Nililigo ka mahal ng mga tao. FPJ's Batang Quiapo. Send us a card. Good evening. Papakasalan. Papakasalan mo. Papakasalan mo. Hindi na tahimik mo na lang. Kailangan lang. Kailangan ka dun sa iba lang tinututog ng pangyayari. Hindi kaya Marcelo, baka naman yan ang gusto mong kapatid mo, si Jojo. Kasi ba? Hanapin ang tao niya. Makulit na sa mga nagtan. Search us a card. Dito ako sa All-Star Blue with red. 9 hours ago. Sino pumaprotekta sa'yo sa mga ikaw? Hindi ko alam sinasabi mo, gago! Kahit na ako! Hindi ako nakikipagbilang sa'yo. Uulitin ko, sino pumaprotekta sa'yo? Walang sinasabi mo! Ang balaki na ito! Sarili ko, hindi ako makakubulay!
narinig ang tanong mo kanina. Bakit merong insyento? Ayos talaga. Magpapakasal ka. Para makakuha siya. Pekulahin mo pa. Hindi na talaga. Unahin si Pera lang. Dito ako sa All-Star Blue versus Red. Celebrate with us. Celebration of love. Nakasagla. Civil wedding. Pinirecord na. Nakasagla. Agad. And you give me one smile. And if I may let me be. Eh, si Kap ang bilang na naalala mo. Oo, Kap. Hindi ka na ba siya? O pagkakasalan ko na tayo ng bibig ko. Eh, wala namin doon eh. Papabayaan siya ng tatay. Ano yun? Ang ano ka lang ba medyo magulas na makwento lang maiisip ko na. Ano mo sila kung tayo sa pera? Tulungan mo siya malayo sa tatay na. Eh, gago ka talaga. Ay, pasunod ko Roku. Eh, hindi ako sikat. Ano ba yung pakiramdam mo? Nagsisisigaw yung sarili mo sa pamilya. Hindi ka naman talaga gusto. Sakit din. Kaya kung lang mo yung tulong na papagaan sa pakiramdam mo, bakit hindi mo siya doon? Eh, napapagano. Isisipon yan eh. Pero, dito, pero kung sasabihin, eh, hindi na ako ulitin mo ulit. Kita mo? Pero, lahat ng bagay sa buhay. Kami muna. Ha? Dahil yan. Sorry na. Kuya ako. Ang nagkakaroon ka, di ba? Silong. Nambal ko na. At nasusunod ang mga sinasabi mo, di ba? Yes. Sino naman yung gagawin Tomas Sino naman yung gagugan ko nga Tomas? Kami din ang bigla ka na nakaboyfriend. Oh, hindi man yan. Namuyayaw si Joel Torre. Ko. Hinigay nun. Sabihin, boyfriend mo nga yung trespasser na kumuha kay Brother T. Yes. Sige, di ba di? Ay, See you.
Or Similac Gain School Faster Energy. Similac Gain School with added ganglion sockets supports faster brain connections for faster learning. Go to bed. Always like this. Ibalik mo pa, Jessie. Maingat yan. Pwede nga kahit sa buntis. Most doctor prescribe pa. Mainit pala talaga ang bahay, Jessie. Ingat. Yung ginagyan. Hey, Bert. Coffee. Yes, you are my coffee. Don't worry, may superhero washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas nagdala na siya. May fresh fragrance pa. Breeze. Ano na post nila sa GC pa? Ano may ina-post sila sa GC? Let's grow it. Sunsun Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and bigger looking as it grows long. How amazing! Sunsun! Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't have to lose. It's game day. Bet AE Sports. That's 88.age. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Don't dirty your scalp with Scalp Cure Actives. Removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. My ever best decision in life? Without a question, it's building a home together. This ever best moment is made possible by Everest Appliances. Health, wellness, energy saving. Everbest from Everest. Why change things up? Because I can with Creamsense Best Ever Damage Repair made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand. So whatever the hairstyle, you have power over damage with Cream Silk Salon Expert Daily Treatment. I happen to like baby this National 6. Why not? Okay, okay. It's not what you think. It's routine though. It's not what you think. Sitas by Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sweet, sarap, sweet. Ang sarap na sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. First day taping! Sunsilk with active ingredient and blended oils, vitamins, and proteins para always smoother hair na may walang makakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active ingredient. No, si... Siyempre, kung tayo makakasama mo. Agad, si Nino. Nino, Rolando Reyes. Natapos sa gabi ng sa kahit na din ang Uy, Uy, okay na po ba kayo? oo, tinggal mo. First time ko si Samson. First time ko napapari ko, nakakalala. Hirap mo kasi moment ko eh. Hirap mo lang talaga eh. Kahit sabi naman nito si Ito kasi Becky kasal eh. Alam mo eh, iwan na rin niya ako. Ay, hindi kita iiwan. Ano ka ba? Ay, ano nangyari? Hindi kita iiwan kahit magulo ka mo. Naglalaro kita eh. Kaya gusto ko lang talaga magkaroon ng totoong kaligayahan doon si Ito. Dahil hindi niya ito nung nasa. Uy, nasa ko na lang. Masaya naman ako eh. Kasama kita eh. Lagi ka na lang. Tama yan, okay yan.
possible. Possibly you thought it was impossible for you to complete it. I love my daughter. Kahit ganun ka-complicated ang relationship namin mag-ama. Naalala ko sa kanya. Nung teenager ko, gusto magpado sa Boracay without a chaperone. Hindi ka pumayag. Mahal na lang yan eh. Hindi niya alam. Nandun na ako sa paligid. So, Jessica, black versus violet. I just really hope that she finds the happiness that she really deserves. Si Albert. Tulad nga ng tinawag ko sa'yo, palagay ko yung hinihintay natin. At someday yung maghanap sa atin. Hello, kapag malalam. I just have a gut feeling about this, okay? Parehas tayong rescue ako, di ba? At some point, hinihintay tayo na may maghanap sa atin. Sa akin, walang bumalik. Pero ikaw, nasabi mo, ang naalala mo lang, may kuya ka.
Rose Vlog. Good evening, ma'am. Sweet dreams. From day one, with Aching Dry. Belly button down that aches and prevent irritation, and oral top sheet that helps avoid lashes and keeps skin dry while sleeping. Kahit problema ang tulog, tulog para lumaki strong and healthy. Sweet dreams from day one. Aching Dry. Puntahan ko channel mo, mama. Ma'am Rina. Kanina na ang bright skin. I want Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin as early as 7 days. It's getting Vita Brighter and no Ay, attrap na ako. Aging the gamma muscle decay, which leads to higher risk of illness and cycle of weakness. Ensure all these strength from age and begin while aging. Helping the cycle of strength. Laki na ng bahay ng Ma'am Rina. 5,000. May dito ako sa naghihimay ako ng kangkong 2 hours ago. Tambay ko lang, ma'am, ha? Third quarter highlights, surge sa car. It's okay. It's Nescafe Sugar Free. Sugar Free. What could I do with? Say Nescafe Sugar Free with stevia. You'll circle stop your coffee without sugar. Microwave coffee anytime. Try Nescafe Sugar Free in original and any white. Ay, super ako.
diet ako. Let's grow it. Samsung strong enough with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and developing as it grows long. Amazing! Samsung! Does your anti-dandruff shampoo weaken your tone? Don't do it myself. It's Scalp Actives. Leave skin good and moisturizes skin. For 100% dandruff-free concealer kit with zero compromise. Eliminating hair fall recovery. What's that? Sing-sing, wala ka tayong sing-sing. Ang saya. Sana lang ako lang. Nakita natin natin yung pagmamahal. Sabi ko sa kanila, umayon ako sa akin sa bilis. Ma'am Lisa Vlog, good evening. Good day for a day. Monday for the day. Mapadandruff yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100%. Dito ako sa channel mo, Ma'am Lisa. From one version to another, we can become greater. Like the new Baby's Wife. Ngayon mas creamy at mas makapit. Tamang timplang mas pinasarap. Lipat ka sa mas pinasarap na Great Taste One. Download kung cute ng sunog ng place. Sa pinakabatang Swift Battle Fresh and Blue. May 3 times so much power shield, kaya tayo pawis. All new Swift Battle Fresh and Blue. May warning shots and warnings.
Lisa, dito ako sa Coffee Jelly sa Go. You're so confident that's the Skechers hair memory home. Yeah, Skechers the best. Age can't stop. Be mindful. Myra Ultimate. That's exactly 6,000 times more powerful than vitamin C. Now nothing. Harang agad, Ma'am Lisa. Sa McDo, pamilya kami. During my time at McDo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me and gave me opportunities para I can be the best version of myself. Kahit nagpas ka na sa halip namin, marami ka pang gusto gawin sa buhay. Pero hindi kita nakakal. Mag-bearman at Sergio sa car. suspension ng Korea. Dito pa rin ako sa third quarter highlights. Naka 5 minutes and 48 seconds na ako, sir, ha? Hayaan ko lang. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa pagtambay. Ma'am Lisa Vlog. Playing. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of ProVitamin from Pantene. Formula with ProVitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Benson Sus, good evening. Stains and germs every day. Kaya dapat Keeper Cedric. of the 2 times cleanest and stains and germs kaysa detergent lang. Ang matalinis sa Sunrox. Linis na di kaya ng detergent lang. Budget ko, dito lang ha. Pero ang sarap sa akin dito. Got you. All in Johnny's Chicken today. So pretty. So sweet. 69 pounds. Brent Aidan. Thank you. Sergio sa car, first period elimination. Belsu, good evening. You are Lisa Vlog, dito ako sa iyong coffee jelly sa Boo.
Belmix TV, good evening. Reverse the signs of damage. Develop ceramide intense repair. With bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Develop ceramide intense repair. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best sauce. That tastes like a good day. First base camping! Sunset with active infusion and oils and instantly inspire all these smoother hair. Sunset with active infusion. Ano ang home choice mo? Sarap! Spicy and sweet and extra hot. Only sa graham crackers. Choose your hot. Surge sa car, first period elimination, playing. Why not? It's not like it's That's fine. Only we know. These areas build up in 4 years. They don't work. Highest ceramide treatment mass. With hyaluronic ceramide penetrates hair strands. Reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Don't intense repair. There's a now online. FDA tested in 1,500 days. Secure, fast, instant, and complete for fun option to try all the games. Fun, swift, legal, activate, engage. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Meron din din ba? Pagod na ako. Sayang products ko. Pagod na ako mag-dandruff. At pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, got the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution with peachy oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Okay, pagod na ako. Maging maganda dahil no dandruff na healthy, smooth hair pa with Sunsilk. Guwapo ka, Daniel. It's useless anymore. Surge sa car. 4 minutes and 18 seconds na ako dito sa first period elimination round. Ma'am Lisa Vlog. Still playing Coffee Jelly Sabu. Yummy. Yummy, yummy. Para sa pagkatapos sa batas, Hindi niyo ako narinig
Oo, kasi ano po nangyayari sa akin? Ayun siya ng gobyerno na mag-aalaga sa'yo. Kung makaharap ng pamilya na pupuntok sa'yo. Ipapaapon po ako. Paano Thank you so much. 9 million in the house. Thank you, thank you. si Mama Ana? Bakit po ba sigurado? Hindi sila po ano-ano. Di ba po ganun yung mga matatanda? Hindi sila nakatera kapag hindi nila kaano-ano. Wala silang mapapala. Diba tapos ito? Wala kang makakalimutan din ako. Yung mga kapitbahay namin kahit alam nila na sinasaktan ako. Hindi po nila ako tinutulungan. Pero ikaw po si Mama Ana. Siya lang po ang nakinig sa akin. Inaalagaan niya po ako. Hindi niya po ako pinapabayaan. Kaya po, sir, ako di po kukunin kay Mama. Ang bibigay niyo po ko sa iba. Pwede po sa kanya na lang, sir. Sir, ano naman? Tumawa naman kayo. Pasensya na po, ma'am. Police protocol lang po. Protocol. Sir! Si Grace? Ikaw mo wala? Hello, Ma'am Jean, Miss Bayan. Stress na siguro sa akin. Susunod sa mga Huwag na mga kunaw. Sir, hindi na si Grace. Kung ayaw niya sumama, hindi siya bibigyan. Ang matulungan pala ko yung bata. Kaya hindi naman ako yung bata ko siya. Bigay-bigay. Pero hindi porket gusto niya sa'yo. Kaya hayaan mo niya. sir. Minor-dated pa si Grace. Wala pa siya sa gusto niya. Hindi pa niya alam kung anong tama. Pero kayo matanda na kayo. Alam niyo na mali. Kaya dapat balik kayo sa batas. Thank you so much. Maganda ako ng kanya. Gusto ko, sigurado talaga dito si Grace. Sobrang bait ko yung bata. Ayos ko ito siya. Gusto yun. Hindi ko rin sanayin dapat. Kahit ito ay hinihingi. Darating ang nakakis to hindi kayo. Dahil sinabi niya sa akin. Nasa
Hello, Mom Jean. This Mayan. Intelligence, get your channel and the global games.
sa doktor. Hindi normal yung nangyayari sa'yo. Kailangan na natin umalis. Sige. Walang nangyaring ganun. Kung sasalita rin ganyan. Wala. Nangyaring ganun na lang ako kung sasalita rin ganyan. Lalo na sa mga pamilyas. Gusto mo ba makulong ako? Oo, wala pa si Mama. Ma'am Jane Lisbayan, Ma'am Jane TV Mix, Bell Mix TV, thank you. Search sa car, Lisa Vlog. Ma'am Rina Rose Vlog, thank you so much. Mag-end na po ako. Thank you. Bye-bye everyone.